Picture! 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 Swimming sa ako na sa salamat sa pag-invite, Max. Thank you. Murag malingaw ko. Kita. Sana mo gusto sila JR Marminas ang video. Hi! Nagkabigyan shout out Carmina, Wilson, JR. Oh, di kami diri sa Anda. Anda ni Max. Enjoy lang. Pagplano dyan mong mauli, kaya gindong kuya nakauli na. Puhon. Kinanglan dyan mong manguli. Bakasyon. Bakasyon mo. Dadabi mong anak. Mulang shout out tayo ko kay Almas